Guwapo. Okay naman lapon mo malo. Gupitan. Iyo baga gwapo baga oh. Iyo maputi yun. Okay na po. Sabagin po muna sa akin. Ayun na po, ayun na. Diyan lang ang tamong. Sarado mo ka. Magandang araw po mga Kay-Rides. Nandito na naman po ulit tayo sa Zone 6 Cagaykay, Gowa, Camarines Sur. Bali po, pumunta po tayo ngayon dito kay Kuya Froilan para po ipa-swab test. Bali kasama ko po ngayon si Sir Joel Delpino. Siya po yung nag-message sa akin dati na kung pwede daw bisitahin si Kuya Froilan. May gusto ka po sabihin, sir? Unang-una, nagpapasalamat po ako kay Sir Alden dahil isang beses lang nag-message ako, tapos sabi ko baka pwedeng pakidalaw naman dito si Froilan. Ayun, pumunta nga siya. Bali, pangatlong balik niya na to. Part 3 na po. Sobrang salamat po ng marami, tsaka sa lahat po ng tutulong, sa lahat po ng magbibigay ng tulong para maipagamot po si Buboy. Salamat po, salamat. Sa ngayon po, nira-rapid antigen test po si Kuya Froilan kasi requirements po yan para madala siya sa mental hospital. Pataya po. Kaya na boy? Boy, sigit lang boy. Nanti ka na boy? Nanti ka na boy? Good. Okay. Madali na boy, madali na. Pakutan mo tayong sarap. Linigan ta, linigan. Linigan. Okay na. Linigan ta boy, linigan. Linigan ta. Linigan ta boy. Linigan ta, linigan. Ay, ano naman na? Linigan ka na naman. Bakit hindi mo kagsabi? Linigan ta lang boy, linigan. Linigan ta lang, linigan. Linigan ta lang ang dungo, linigan. Very good. Okay na, iyon na, iyon na. Tapos na. Tingin na yan, ha? Tingin na yan. Wala na. Guwapo. Okay naman lapon boy, malo. Gupitan. Iyo baga gwapo baga oh. Iyo maputi yun. Okay na po. Sabagin po muna sa akin. Ayun na po, ayun na. Diyan lang ang tamong. Sarado mo ka. Bali ito na po yung result ng rapid antigen test. Negative naman po si Kuya Froilan. Kaya dadalhin na po natin siya sa mental hospital. Bali katatapos lang po ng rapid antigen kay Kuya Froilan. Bali nagpapasalamat po ako kay Sir JP C. Pares. Siya po yung public health nurse 2. Saka nagpapasalamat din po kay Ma'am Hazel Gonzales. Bali DOH midwife po siya ng Cagaykay. Nagpapasalamat din po ako kay Doc Diosdado Puentevilla. Siya po ang Municipal Health Officer ng RHU Gowa. Nagpapasalamat din po ako sa barangay captain ng Cagaykay na si Sir Nolito Delpino, kay SK Chairman Eric Plandes, saka kay Barangay Tanod Rodel Mina sa pag-assist po sa pag-swab test kay Kuya Froilan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng nag-sponsors. Bali nakalikom po tayo ng 13,569. Bali po ang si Sir Rogelio T. Villariasa, bali nagpadala po siya ng $150. Ang katumbas po sa peso is 8,169. Nagpapasalamat din po kay Mr. and Mrs. Edwin and Joy Bermal. Bali nagpadala rin po siya ng 5,000. At nagpapasalamat din po kay Sir Ruben Castro. Bali po siya nag-gigas ng 400.
Nagpapasalamat po ako dahil po marami pong tumutulong kay Kuya Froilan. Sigurado pong ang balik po natin dito, siguradong ano na, maigi na po si Kuya Froilan. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Maraming salamat. Maraming salamat. Diyos mabalas po. Bob. Nagano'n na to. Pasalamat pa tayo sila. Pasalamat pa tayo sila.